first Starbucks items. Sasama ko to. Yun na. Hi guys! We're back! Today, mag-open tayo ng Starbucks items from Korea. Harry Potter Starbucks items from Korea. Cut. Hi guys! We're back! Today, mag-open tayo ng Starbucks Harry Potter from Korea. Perfect. So, let's open the first box. So, here's the first one. Ta-da! It's a desktop organizer. Yun naman yung ng items. And sa isang box, dalawa lang yung laman nila. Hindi nila in-overcrowded yung paglalagay. Kaya hindi siya nasira. Ito siya guys. So cute. Nadagdagan na naman ang design ng lamisa. So cute. So, platform and 9/3/4. Meron siyang lalagyan ng ballpen and this one, pwede mo lagyan ng mga notepad. Cute. Medyo mabigat siya. Hindi siya plastic. Parang ceramic yung pagkakagawa sa kanya. So, ingat. Baka mabasa. Cute niya. And then, the next one. It's a tumbler. Hindi ako nakabili guys ng sorting hat na mug. Sobrang hirap niya makahanap. As in, lahat ng Korean pasabay na account chinat ko na. And nag-chat pa ako sa isa na nagpunta siya ng Korea ng first week ng January. As in, dami niya daw pinuntahang Korean store pero wala siyang nabili. Pinalik niya na lang yung deposit ko. Ang bilis na ubos ng sorting hat. January 6 ata siya nirelease, tapos mga around January 8 ko na nakita. Wala na. So sad. Yan, it's a Gryffindor tumbler. Sobrang konti na lang daw nung mugs nung nakabili ako. Halos sold out na lahat. Another tumbler. It's okay. So, magkape na tayo. Here's the close-up look, guys.
box, guys. Look, may pa-freebies yung binila nito. Meron siya milk classic na parang bread, and then may another bread. Tapos may parang iced tea, and then candy, tsaka face mask. Gift lang yan, free lang yan. Hindi ko yan binili. And the next one is this! It's a bag again! It's a Harry Potter bag. Tote bag. So cute! Yung packaging niya pa lang ang ganda na. So, let's open! Yung lalagyan niya, pwede nyo i-recycle. Panglagay ng juice. Kasi maganda siya. Ito siya, guys. I'm gonna put a close-up look na lang. Ang laman ng loob, meron siyang tag. Meron siyang 4 na houses na pang-design na. So, you can choose kung ano ilalagay mo. Pwede mo naman lagay lahat, pero pwede ka rin. Rin. Ganito mo lang siya, guys. So, may design ka na. So, you can put tag-iisa kung gusto mo. Pero parang mas maganda kapag kaisa lang. Tapos, yung bag, meron siyang small pocket sa loob. Mas malaki siya. Tapos, may kasama siyang strap para pwede mo siyang ikutin na ganito. And then, pwede mo dito ganito. Yan, may another strap siya. Tapos yung strap niya, may mga naka-emboss na Harry Potter. Emboss pa tawag dito. May mga naka-engrave na Harry Potter. Tapos meron siyang Harry Potter logo dito na printed. Magkabila. Tapos, attach mo lang siya dito. Yan. Pwede mo pa siya pahabain. Ganyan. Malaki siya. Meron siyang packet dito. Tapos, may Starbucks na logo. And the other side, Harry Potter logo naman. Tapos meron din siyang packet. Tapos merong plate ng Starbucks. Malaki siya, spacious yung loob niya. Pwede rin laptop. Feeling ko kaya yung 13-inch na laptop. You can try. Guys. And sobrang dami mo pang malalagay kahit may laptop ka na sa loob. Makeup kits, wallet, cellphone, and a lot of things. Okay. Oh, sobrang worth it siya, guys. If you're a Harry Potter fan, you must buy. You must buy. And that's all. See you on our next unboxing and videos. Okay. Bye. Bye. Auntie. Ganda. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye.